Idol, sa ibang balita naman, nagpapatuloy po ang pamamahagi ng social pension sa mga senior citizen po ng Dagupan City mula sa National Government at Department of Social Welfare and Development or DSWD. Nakatakdang tumanggap po ang lahat ng rehistradong senior citizen ng 3,000 piso bawat isa na makatutulong para sa kanilang maintenance at iba pang pangangailangan. Kabuuang 5,576 na mga seniors ang inasang tatanggap para sa kanilang fourth quarter social pension. Ang SOCPEN para sa mga indigent senior citizens ay mandato sa ilalim po ng Republic Act RA number 9994 o ang The Expanded Senior Citizens Act of 2010 na may layong suportahan ang mga benepisyaryo po ng kanilang pang-araw-araw na gastusin maging medikal na pangangailangan. IFM News. IFM News. IFM.